Hi! Salamat sa pag-subscribe. Wara gayud kabutangan ng kanako kalipay. Ug salamat isab sa mga yagsuporta kanako na ipadayon ang pag-vlog. Wara ako magtahom na ang watermelon mapares kadi sa kanako sinina or ang sinina ako mapares kadi sa kanako watermelon ug sa lipstick. Padihay ngayon napasalamat ko sa kanako mga subscribers kay from 90 subscribers na kita doon. Yehey! Salamat isab kang mama ug papa na aron permiga paloyo sa kanako mga pabuang. Diri tana kamo pulan og tana diri ako kalayas sa kanato bahay. Kairo ra isab tawo ni Angelihaw palayason mayo waray kahoy-an na lahi. Pero basin how aroy mag-adapt. Basin gusto ka mo i-adapt ako. Pero maya na lamang kay mahurot ka mayo konsumo. Pero kung gusto gayud ako mayo adapon, dili na mayo ako basulon kung ang 1 month mayo na budget diri paigo. Og sa mga mandaya isab nga on sa kilid-kilid since parihara sa kita mayo ng inistoryahan, i-subscribe ako mayo para magkasinabot kita. Gusto lang na ako i-share. Kinamanghudan kadi ako sa kanami. Aron ka na ako tulog ka kuya og isa ka ate. Tapos aroy duha kapag umangkon si Daniel ug si Piang Piang. Ang kanako edad kamuday punto kung pilay gusto mayo. Basta maya lamang ng saisin, takay diwi sa kulong na hinuod ay datatawon eh. Basin curious ka mo kung ano i-istorya ko nga na video. Ang kanako i-istorya is pinalit ko iyan yaan ka nga manong na nagsuroy nga ng watermelon sa kanami baryo. Kay tag 20 lamang siya ang kilo tapos ang ibaydan ko si tinta 3 ka kilo to nga. Galaong isab ako sa video na kung makitaan mayo si Manong palit ka mo para na mahalinan isab yaan. 20 kilo ya. And also watermelon ko no is wala lamang yan itawag na watermelon but watermelon gitawag na watermelon ha? Watermelon is called watermelon because it has 92% water. That's why it is called watermelon. Sa pagkaan ka din ng watermelon, dili lamang kita mag-focus sa puwa na part kundi apilo nato pagkaan ng sa puti. So, iyang puti na part ng watermelon is ginatawag na watermelon rind. It has more vitamins and has a lot of health benefits. Kakita na ba ka mo ng square na watermelon? Ako kay wara isab. Available aron sa Japan. Sa una, sa iso pa ako, diri gid ako ganahan makaan ng watermelon kay feel na ako kay gakaan ako ng buhangin. Nakakaon manggod ko atong buhanginon nga watermelon. Kay di ba parehas sa apples, aray buhanginon, aray diri. Tapos pag ko try ng watermelon, diri to siya ang buhanginon. So buhanginon nga dito nakaan ko primero. Ang lesson siyan kay kung pasakitan ka man galing primero, ayaw pagkahadok na mag-try ng upod. Ayaw i-mind na masakitan da ka isab sunod. Kay taglahi-lahi sa ang watermelon ng characteristics. Kay ako sakitan gayud ako ng taman-taman itong pagtilaw ko ng watermelon na buhanginon. Kung pasakitan man galing ka mo ng isa ka utaw na love mayo, ayaw kahadok mag-try pag love ng uban. Pariha ka na ko na sakitan pagkaan ng watermelon tung una. Yag-try ako otro pagkaan ng watermelon na lahi na klase. Favorite ako dayon doon ng watermelon. Makakita ka sa gihapon ng tarong basta na pagpangita mo kinahanglan mo gadyan kilatison, di ba? Sorry kung tabianay ako no. Pasensya ka dayaw. Medyo aron lang gayud sakit na kaagi sa watermelon. Sorry kung pataas ang diskusyon. Wara ko ra ba gayud tuyo Ay gayud sini na watermelon. Gusto lang na ako i-shout out akong mga viewers nga consistent kaayo. Salamat kaayo sa paglantaw sa akong mga video.
Wa pabaya kita mahuman sa kanato sabot. Basin palayason ako kay kahasay ako ng konsumo nga ni sabay. Ampun na ako mayo, please. Katigam sa ako magprito ng isda, magluto ng pansit canton. Og syempre katigam sab ako kumaan. Hapit na kaayo mag 100 subscribers. Laban lang taani. Sabi yung kana ko good subscriber nung una 0 subscribers tapos doon 90 subscribers. Thank you so much. Thank you, thank you. Salamat sa mga ga-subscribe. Sa mga ga-suporta. Makalaong siguro yung upod na. Da kahilas, vlog. Pero lingaw ko sa buto. Lilingaw ako buhaton ko ini. Plano ako magpalit ng microphone, condenser microphone. And kanami sagod nga ni diri maabot ang upuan. Watermelon. Shout out Jane Maltos and Jilu. Hamping kamo permiday. Ang Jerson Bandoria. Thank you Gao for subscribing. Kay Emmanuel Avila. Kay Emmanuelito Baldomar. Kay Ateria Ipanag. Nag-comment sa YouTube. Sa kanak mga bago subscribers. Kang Hanag Winyo. Kay Mayang Tawe. Kay Ate Jumay Maon Clara na permidayaan niyag view. Thank you, ma'am. Kay Ate Chichi, kay Kuya Alan na taga Kantilan. Shout out. Kuya Alan. Thank you, ya.